mga Inyans, yung kabog, itong kabog sa dagat natin mga Inyans kung maraming huli. Kasi kaya naman maraming huli. Kaya dito si Puyog yan, kasi maraming huli kasi. Tiyo, ayan. Maraming kasing huli kaya dito si Puyog. Oh. Oh. Ay, si ano to, si Pandex. Oh, ayan mga Inyans, maraming nagbubuhat ngayon. Tulong-tulong dito. Kabog. Ayan si kaibigan ko, yan. Pag maraming huli, dito si kaibigan ko. Oh, guys. Ayan. Yang nag-vlog yan, timing. Woo! Grabe. Let's go. Okay. Ayan. Dito si Man. Pandex! Timing. Ano si Pandex? Yang vlogger timing, pumupunta pag maraming huli. Wala akong huli. Hindi ako nakapag-isda. Kakarating ko lang. Oo. Yan rin maraming huli dito. Ano yan? Uy, magandang maraming huli ngayon ah. Ano yan? Paring iye. Oh, Ayon. Yan si Ayon. Maraming huli Ayon. Marami ngayon. Oo. Iye. Maraming huli. Sino ko nito si Aljor? Ikaw yung Aljor? Ikaw yung huli Aljor? Sama ko siya. Ha? Man. Ah, si Mar. Grabe, ang kaibigan ko. Grabe. Yan, ibibinta niya yan. Yan, oh. Yan, yung ano yan. Yan ang pinagbuhatan niya ng bangka. Katas ng hirap. Oo, katas ng hirap. Pero hindi naghihirap eh. Ano yan? Kumain lang yung naghihirap. Oh. Ayun yan, tinan natin si ano yan. Tinan natin yung dumating na bangka. Kung dito. Mag-iulam tayo, mag-iulam. Mamayang para mayroon tayong mamayang gabi, may ulam yung oh. Yan natin, ano to si maraming ano mga yan. Darating na, hindi natin naabutan oh. Nagkabog sa kabog. Ayan. Oh, Pilimon. Pilimon. Ayan, magbubuhat na tayo kasayang yung isda. Buhatin muna natin mga yan. Huli nga naman yan si Esperanza. Marami siyang huli. Dito, sarap. Marami rin. Buksan mo yan. Ang daming huli mga yan sa Esperanza. Talaga nabigyan ang biyaya ng dagat ngayong araw na to. Oh, grabe. Meron pa sa harap ata. Yan si Esperanza, ito si Esperanza, siyang maraming huli. Oh, meron din oh. Yan, nagbigay ang biyaya ng dagat talaga. Salamat sa blessing Lord. Ito yung anak niya si Pilimon. Oh, tapos si Paritas Tintin. Yan yung mga anak ni Esperanza. Oh. Swerte. Yan, nagbigay na ng ito si Esperanza, bigyan si Puyog oh. Yan. Antayin natin yung ibibigay ng Esperanza. Yan, si Paring Basa, binigyan na rin. Oh. Tintin! Yun, di ko kilala yun. Sino yun? Yun, si Ayon. Thank you. Yan ako. Actually, mga alam, Yun, si Eric, binigyan na rin. si Pilimon. Okay, thank you. O, yan o, meron natin ulam mamaya. Thank you, Esperanza, thank you. O, meron natin ulam mamayang gabi. Prito na din to. Salamat. Tignan natin yung huli ni ano, kaibigang Burnok. Ayan si kaibigang Burnok. O, yan, may huli din, may huli siya. O, marami. Anong huli yan, kuya? Sino kasama? Ay, si ano to? Sino pangalan mo? Anak ng dagat yan. Anak ng? Syukoy. Akong. Ay, Akong pala, akong. Yan, sige o. Akong the best. Ay, maraming huli si kaibigang Burnok. Maraming huli. Tayo, kaya ulam tayo para may ano mamaya. Ulam mamaya. Ano? Pamprito. Natatakan ka ka. Hindi na mo eh. Natatakan ka to. Mangitin ng ulam kay kaibigang Burnok. Ito yung anak ni kaibigang Burnok, si ano, si Cooking. Cookie. Oh. Ito naman si ano, Maya. Maya. Ayan, thank you. Oh, meron tayong pang prito. Mamaya, ulam. Kaya mga yan, yung dating na bangka. Oh, may ulam naman tayo dito. Ngitin ang pang ulam mamaya, prito natin.
Yung mga yan, si Mighty Troy, tsaka si Prani. Mighty Troy! Rani Ricketts! Yan si Mighty Troy. Ito yung kaya Troy. Ito yung si Mighty Troy. Ayan. Oh, maraming huli yan eh. Maraming huli. Pag ganyan, maraming huli. Ini Butbut. Ayan si Butbut. Di mana marami na siyang huli. Ayan yung huli niya. Nakapatan niya eh. Ay, ano pala si Bus Elmer para? Bus Elmer. Oh. Ayan. Maraming huli. Oh, meron na tayong pamprito mamaya din. Dagdag. Yes, lumakot pala si ano pa yan? Mining. Yay! Ayun yan, si Mining lumakot. Yan. Ayan yung si Mining. Hi Mining. Hi Mining. Oh. Sama si Alvin. Lumakot pala. Tingnan natin may maraming huli itong mga to. Tingnan natin yung bangka ni Alvin. Dito na siya. Tingnan natin kung maraming huli. May yan si Mining kasi Alvin yung mag-asawa na to. Tingnan natin. I mean yan, puno yung lagayan niya. Blessing ng dagat. Salamat sa Panginoon, may huli. May ulam tayo ngayon. Yan mga inyans. Yan, mga ito ng ulam kay Mining. Maraming huli din si Mining din. Okay, thank you Mining. Siran labat eh. Okay, yan may yan si ano to, si yan may yan Hey, suso. may biyaya ng dagat. Oh, Yan si Michelle, kayo kay Michelle. Oh, siya yung nabigyan na sa atin ng plastic, bigyan natin ng plastic. Siran niyo. Alam, may isag mo sa gilid apong So yun lang mga yan sa araw na yan. Maraming salamat sa panonood sa video ko. Don't forget to subscribe and like my YouTube channel. Click notification bell button para mapit sa video na upload ko. Amin yan, salamat sa Panginoon dahil halos lahat dito maraming huli. No? Kasi matagal na walang huli kasi sa lakas ng alon, walang huli. Ngayon mga yan, sa nagbigay ang biyaya ng dagat, ang Panginoon may huli ng bawat isa. Kaya sana tuloy-diretso ang huli nila para kahit pa may ulam din tayo kasi pag walang huli wala din tayong ulam. Kaya ito yung buhay sa Tabing Dagat mga Inyans. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Sana nasa mabuting kayong kalagayan and bye bye. Ito yung naging ulam natin ngayong araw na to, ngayong hapon na to mga Inyans. Salamat sa nagbigay ng ulam. Pag tumulong ka mga Inyans, may ulam. Pag tumulong ka sa pagbubuhat, ito yung buhay sa Tabing Dagat mga Inyans. And salamat sa Panginoon sa biyaya kasi may ulam ng mamayang gabi.